Hi guys, may kapagdan kayo. So yan, magluto kami ngayon ng ngayon na naman. Luto kami sinigang. Kenmiso. So yan. So, yung first step Ken, prito talaga bagyarin ka katang isda. Yan. Side lang po natin ang kenche. Para magandang ko nabagyan yung kakapang isda. So yan, side lang po natin. So guys, so yan, nakumpanin na yung kami kung kakatang isda. Prito talaga kami. So yan, magkakayat ka na sa konten. Kakatang sa pot ng sinigang. So yan, may tayong sibuyas. Ayan, bilhin mo pa namin karatang sibuyas. At ang lalit. Ang bawang. Kaya kahit kamatis. Hindi pala meron kayo katang kamatis. Yan tayong karatang dito. Para mabilis, bigatan lang guys. Yan. Next, ang karatang pechay. Pechay. Tayong gandus. Karatang. Ano ko mapangarap ng gandus tamo? Gandus. Start ka na magbuto. So yan, luto tayo katamong sinigang kamiso. Bisa kaya mukha hindi ka katabat. Maraming katamong layot. Kaya mag-light brown. Lagyan kami katamong sibuyas. Guys, para laki lang tayo, kaya tamo asan. Bisa tayo mo. Tapos, sabitan naman kaya katang kamatis. Ako, yung gandun, para medyo fried lang, medyo lambot nila. Yan. Yan, kanang patis. Pagpalato nila. Yan. Kanang kayang tayo ya. Nakataya ko doon. Ikan tamo, ikan tayo. Tamo, ikan tamo, ganun. Kanayan tayong lambot magyan kaya katang gandus. Tatay takpan. So guys, pwede kami kaya katang tayo. Malambot kaya katang gandus. Ano ito mga halo? Lagyan tayo king kaya katang gulay. Katang lagyan kaya katang isang halo. Lagay, nasaan? Ang kapili ko lang guys. So yan. Lagyan na rin kapag tamang miso. Yan. At tayo takpan. Yan. Pag binukaling kapag tamang miso. So, takman tamo. So, ang nagpapili tayo dito. Tapos isoy. Kaya masin. Mata mo lagi kaya katang pechay ha? Pan. So yan, natuloy kaya katang sinigang sa misa. Mangantana. Yan Lupit kaya katang. Sarap. Kain po.